Hey guys! Welcome back to my channel. So today, may gagawin tayo ng kaiba. So para sa content naman natin. So as we all know, naka-lockdown tayo. And humahaba na rin yung hair natin. Yung kakapagupit ko lang. Nawala na rin yung kulay. So charan! Gagawin natin, babalik natin yung color ng hair. So just to add some brown color sa hair natin. Ayan. So we're using this hair colorant. So ito po siya. Ayan. Kung kita nyo po yung brand. Ayan. So binili ko to sa Watsons. Ayan. So let's try it. Come on. So yung isang box po, ang laman po niyan. So meron siyang hair colorant. Yan, 60 ml. Then we have also the developer. Ayan. So ang gagawin lang, i-mix based sa instruction, no, to achieve that ash brown color. So yun yung color ng hair natin. Magiging color ng hair natin later. So ash brown color siya. Let's see kung how it looks like. So yung isang box din, so maganda kasi meron na rin siyang hair conditioner. So after i-wash natin hair natin later, may hair conditioner na siyang kasama. Of course, we have the gloves. And of course, the shower gel habang pinapatuyo natin yung hair coloring or your dye. So we're gonna mix the hair colorant at saka yung developer dito sa mixing tray. So kung mapapansin yung box, all in na siya. May kasama na lahat yun. So let's mix. Sayang color at saka color. So ikaw ba na pwede ka na siya pinagpupay. So that's our research. Para makapagay ng color. So maganda yung ano niya, yung packaging kasi parang ano siya. Parang cold lang siya. Parang cold lang. Then yung developer net packaging kasi na. Then mag-mix yung packaging. So I suggest kapag yan, so naka-ano siya. Facing down dapat yung developer pag natin. Kapag tayo pag-mix na kasi na. So yung mixture. Mix na natin lahat yan. Then we'll apply to our hair. So here's our mixture. So from white naging color brown na siya. So ibig sabihin ready na siya na i-apply sa hair. So let's apply to our hair. So gumamit tayo ng brush sa pag-mix tsaka sa paglagay. Then saka natin supplyin later. So kung makikita nyo guys, do it yourself lang siya. Dali lang. Lagay-lagay lang yan, bilisan. Ayan, so ito na guys. So tapos na tayong maglagay ng hair color. So let's leave the color for 20-30 minutes bago natin i-rinse. So lagyan natin ng shower cap. Ayan, so hintay lang tayo ng 20-30 minutes bago natin i-rinse. A few minutes later. So while waiting, so actually itong hair color natin nakalagay dito. So bawal ang mag-hair color kapag ikaw ay may allergic reactions. That's number 1. Pangalawa, bawal gumamit ng hair color ang mga taong or persons below age 16. Then, temporary black henna tattoos may increase your risk of allergy, sabi din dito. And do not use this product, this hair coloring product kapag sensitive or kapag you have a sensitive or rashes on your face, as well as if you have a temporary black henna pass in the tattoo. Then, so make sure na we avoid contact ng hair coloring sa eyes natin. So kasi kapag when it comes to your eyes, sensitive siya. And if ever na nalagyan yung eyes mo natin, so make sure na wash natin kaagad. So as to not make another problem, no? Immediately rinse with water. And so, of course, sa paglalagay nito, dapat may gloves po tayo. So for our protection in case of magkaroon tayo ng rashes. So let's wait for 30 minutes. So welcome back guys. So natapos na ako maligo, mag-rinse. Syempre hindi nakasama yung SERUM. So ito na nang na-rinse na natin yung yung colorant.
So it appears na from black hair, naging ano naman na siya. May pagbabago yan. So medyo basa pa kaya hindi pa masyadong visible pero naging brown na siya. So mabango yung conditioner nila. In fairness, so ilalagay ko yung brand sa description para at least ma-follow nyo sila. Then for only 199 pesos, buy one take lang pa sa SM Watsons ko siya nabili. Yan, so the name of the brand is Life Strong. We'll put on the description box. So update ko kayo sa hair color, magpipicture ako, mag-selfie ako. Sama ko sa vlog natin. So till next time, so sa mga hindi pa po nagsusubscribe, make sure po na click the bell button and click the subscribe button and all the bell notification button para updated kayo sa mga future uploads natin. Then kapag nagustuhan niyo yung video na ito, of course, itong do it yourself DIY na pag-hair color, madali lang siya, no? Click like na rin po and share to your friends. So until next time, God bless and stay safe always.